Kabanata 8 May gusto sanang sabihin si Harvey. Ngunit nang makita niya ang inasal ni Howard, umiling siya at hindi na lang nagsalita. Sa halip ay pumunta siya sa tabi ni Shirley at sinabi, sabay na ba tayong pumunta? Ikinatatakot e ko na baka magkagulo mamaya. Ito, nagdalawang isip sandali si Shirley. Mayroon siyang magandang ugnayan kay Harvey habang sila ay nasa kolehiyo, ngunit syempre, si Harvey ang bida ngayong gabi. Kung aalis siya ngayon, di ba magagalit niya? Si Howard. Sa kabilang banda, nang makita ni Howard na nandoon pa rin si Harvey at kasama pa ang magandang kaklase na si Shirley, nagdilim ang kanyang mukha. Tinitigan niya ito. Harvey, ayos lang kung di ka umalis. Ngayon, gusto mo pang dalhin kasama mo ang maganda naming kaklase. Sino ka ba sa tingin mo? Isa ka bang asensadong tao? Huwag mong kakalimutan. Isa kang live-in son-in-law at nahihiya kami na magkaroon ng kaklaseng kagaya mo. Tama 'yan. Lahat ng mga kaklase namin ay maayos ang kalagayan. Isa kang kahihiyan. Dol iyan mo at umalis ka na. Shirley, isa siyang live-in son-in-law. Huwag kang magpapaloko sa kanya. Si Howard ang bida ngayong gabi. Ang mga kaklaseng ito ay nasa lipunan na sa loob ng maraming taon. Hindi sila ganoon Jose ngunit lahat sila ay magaling sa pambabola. Sa sandaling ito, malaswa nilang iniinsulto si Harvey. Napakunot ng nuo si Harvey. Kung di lang dahil sa takot na baka mapahamak si Shirley mamaya, hindi na niya ginustong magsalita pa. Kalaunan, napansin ni Howard na hindi pa umaalis si Harvey at Pakiramdam niyang napapahiya siya. Naglabas siya ng isang bank card at inihagis ito sa hapag. Umisi siya. Waiter, bill please. Kapag may hindi, sumuko, edi ipapakita ko sa kanya na hindi niya mabibili ganitong pagkain. Sa buong buhay niya, maraming taong sumanggap ng makita ang ginawa ni Howard. Silver card. Mga tao lamang na may higit isang milyong kayamanan ang maaaring makakuha nito. Hindi nila inakala na may ganitong nakamit si Howard sa ganito kamurang edad. Nakakaloko talaga ang itsura. Sa kabilang banda, mahirap si Harvey. At isang talunan. Paano nangyaring? Ganun kalaki ang agwat sa pagitan n. Dalawang tao. Siguradong maging si Wendy ay hindi. Mapigil ang tignan si Howard nang ilang beses nang makita niya ang silver card. Tila ba ang lalaking ito ay medyo mahusay. Natuwa si Howard nang makita niya. Ang nasisiyahang mata ng dalaga. Tumitig siya kay Harvey at nagpatuloy. Hindi, nagbago bigla ang aking isip. Waiter, mag tayo ngayon gabi. Isa para sa kanya at ang lahat ay ako na. Ang say sagot, tulungan mo akong. Paghiwalayin sa dalawa ang. Bayarin. Tumango ang waiter at bumaba. Nalungkot si Shirley para kay Harvey. Sa sandaling ito, di ba mas mabuti na? Kung umalis na siya ngayon, ang pagkain ngayong gabi ay natatansyang, nasa sampung libo, at ang katampatang magagastos ng bawat tao, ay higit sa isang libo. Mababayaran ba, ito ni Harvey, na pabuntong hininga si Shirley ng pag-isipan niya ito, tahimik niyang, inilabas ang kanyang bank card. Kailangan niyang bayaran ang bayarin, para kay Harvey para hindi ito, mapahiya, sa sandaling ito, ang waiter na may. Hawak sa kanyang card, at isang taong. Mukhang ang manager ay mabils na. Naglakad papasok sa isang pribadong. Kwarto. Yumuko ang waiter kay Howard ng. Mukhang nalulungkot at sinabi. Ginoo, paumanhin kulang ang. Balanse sa inyong card. Nagulantang sandali si Howard. Pagkatapos ay galit niyang sinabi. Nagbibiro ka ba? Milyon-milyon pa. Ang meron ako sa card na yan, paano? Muna sasabing kulang ang balanse ko. Opo, ginoo, paumanhin. Ang pagkain, ngayong gabi ay 1.8 million dollars. Kailangan mo pang magbayad ng 1.7 million dollars pagkatapos ibawas ang bayarin ng lalaking ito. Halos tumawa ng malakas si Harvey. Nang marinig niya ang numero, nagmistulang bastos ito. Ang Howard na ito ay isang tunay na tanga, kahit na walang may alam, tungkol sa dalawang bote ng wine na inilabas ng waiter, alam ito ni Harvey. Ito ay ang kilalang Eden 13, isang French original royal wine na may presyong nasa 800,000 dolyar. Bumili si Howard N. dalawang bote ngayon lang, at ang presyo ay nasa higit 1.6 milyong dolyar na. Nagulat si Howard. Itinuro niya ang waiter at sinabi, niloloko mo ba ko? Wala pang dalawampung katauan. Nandito. Paano kami nakagastos ng nasa dalawang milyong dolyar? Dalhin mo ang manager mo dito. Gusto kong makita kung gaano kakurakot ang hotel niyo. Napabuntong hininga ang waiter. Inasahan na niya ito. Umatras siya at sinabi, ito ang aming manager. Magaling. Sigaw ni Howard habang nakatitig sa maayos man amit na manager sa harapan niya. Balak niyo bang mawala ng trabaho? Paano? Naging isang daang libong dolyar ang katampatang gastos. Kilala mo ba ako? Pinsan ko si Don Zander. Hindi nagmamadali ang manager. Mabagal niyang sinabi, Ginuo. Ipagpaumanhin e mo. Ang pagkain ay nasa sampung libong dolyar lamang. Subalit, bumili ka ng dalawang bote ng pinakamagandang French wine, ang Eden 13 ngayon lang. Bawat isa nito ay nagkakahalagang walong daan at walampung libong dolyar. Kaya, kailangan mong magbayad ng 1.76 milyong dolyar. Ito ay halos 1.8 milyong dolyar matapos idagdag ang pagkain. Ngunit dahil pinsan ka ni Mr. Zander, tinipon na namin ang numero. Sa maniwala ka o sa hindi, papatayin. Kita, kalit na sinabi ni Howard. Kinablot niya ang damit ng manager. Paano kayo nagkaroon ng wine na nagkakahalagang higit sa walong Daang libong dolyar, kahit na mayroon. Kayo nito, hindi ko sinabing gusto ko. Nang ganito kamahal na wine. Tatawag, ako ng pulis. Ikan alma ng manager ang kanyang. Sarili at dahan da ang hinawi palayo. Ang kamay ni Howard. Nasa ganitong posisyon na siya sa loob. Nang maraming taon. Kaya nakita na niya. Ang lahat ng klaseng tao sa Niemhi. Noon. Subalit, ito ang unang pagkakataon na makakita siya ng isang taong walang pera ngunit nagbanggap pa rin na mayaman. Malumanay niyang sinabi matapos. Huminga ng malalim, ginuo, Hayaan mong ipaliwanag ko sa iyo ang ilang bagay. Una, ihinandog namin sa iyo ang pinakamagandang wine na iyong hiniling. Ikalawa, ipinaalala sa iyo ng aming waiter ang presyo ng dalawang beses, pero wala kang pake. Ikatlo, ang lahat ng ito ay nakatala. Kaya may ebidensya kami. Kung gusto, mong tumawag ng pulis, sige. Lang. Clap, clap. Malumanay na pumalakpak ang manager matapos niyang magsalita. Boom. Sinipa pabukas ang pintu ng pribadong kwarto. Ilang mga malaking taong nakapang ilalim ang sumugod. Lahat sila ay mababagsik at nakakatakot nang magpunta para magbalita sa kanya ang security ngayon lang. Naramdaman na niya na may isang Taong gagawa ng gulo, kaya nagdala siya ng mga bodyguard kasama niya. Nanlamig ang pawis ni Howard at siya ay nanginig. Nagmit-ngitan -ngit ang kanyang mga ngipin at sinabi niya, Nasaan ang amo niyo? Gusto kong makita ang amo niyo. Nagpapatakbo kayo ng isang black shop. Sinasabi mo bang nagbukas ako ng isang black shop? Isang binatang may basket ang may suot ng puting damit at may hawak na dalawang bola sa kanyang kamay. Nakangiti itong lumapit. Suot niya ang salamin na may. Kininto ang na-frame, mukhang. Nakakatakot, at masama. Napahigbi. Ang mga tao sa itsura niya. Ang may-ari ng Platinum Hotel, si Tyson Woods ay itinuturing na isa sa pinakakilalang tao sa Niemhi ang Platinum Hotel ay isa sa mga pagmamay-ari niya. Magmumura sana si Howard, ngunit nagpatuloy sa pagtagaktak ang kanyang pawis sa mga oras na ito ito ay si Tyson Woods siya ay isang kilalang tao talagang sa obra siya ngayon lalo na magkaibigan si Don at Tyson alam niya na wala lang si Don sa harap ni Tyson si Howard ay isa lamang trabahador ang lakas ng loob niyang banggain si Tyson kalit na sinabi ng manager ng makita na dumating ang boss ginuo mayroon kang silver card at may Hawak karing isang Audi car key. Sa tingin ko hindi ka naman isang taong hindi kayang magbayad. Kiningi mo mismo ang pinakamagandang wine at nang hingi pa ng dalawa. Ngayon, tumatanggi kang bayaran ito. Hindi, di ko gagawin yun. Mabilis na. Sinabi ni Howard, magbabayad kami. Babayaran namin to. Tinignan niya ang kanyang mga kaklase para humingi ng tulong. Habang nagsasalita, mayroon lamang siyang isang milyong dolyar na natitira sa kanyang card. Ito ang kalahatan ng yaman na inipon niya sa loob nitong nakaraang taon. Binili niya pa gamit ng utang ang kanyang Audi. Paano niya magagawang maglabas ng dalawang milyong dolyar mag-isa? Ang mga kaklaseng binobola siya. Kanina lang ay tumitingin sa lahat ng direksyon. Kainin lang, gusto mong magyabang at hiningi mo ang pinakamahal na wine. Anong nais? Nice? Mung iparating, ngayon gusto mong tulungan ka naming magbayad, imposible, kaagad na nalaman ni Tyson kung ano. Ang iniisip nila, dahan-dahan siyang tumapit at tinapik ng dalawang beses ang mukha ni Howard. Sinabi niya pagkatapos, bata, kung wala kang pera, huwag kang magpanggap, na mayaman at magpakumbaba ka. Ha? Opo, opo, opo. Hindi mo kailangang magbayad. Ngayong gabi, umiti si Tyson. Pero sa isang kondisyon. Pakiusap sabihin mo. Pakiusap. Gagawin ko ang lahat. Nagmamakaawang sinabi ni Howard. Malagim na umiti si Tyson. Hayaan. Mung sumama siya at siya sa. Akin. Sumulyap siya kay Wendy at kay. Shirley. Ang dalawang babaeng ito, isa. Ay sexy at isa ay dalisay. Maraming salamat sa panunood. Maari ka bang mag-comment, like, subscribe at kalimbangin mo na rin ang maliit na kampana para masundan mo ang susunod na kabanata sa ating kwento.